Kanya ka rin kisyo ni mama to nene. Hindi kisyo niya man. Ano gusto nga ko? Iya matanogan man. Hindi kisyo niya mama pagari ko to nene. Hindi kisyo niya na. Nasa tanong. Kaya mo niya ka masanda ka ba? Ito super man. Na, ready. Ready. Final. Dedication niya nga. Ano mo ba yung habibi? Ito na, makakaraga kayo daw. Makaris mo mama. Ay, dedication niya nga mamuman. Lagi na naris yung kinanawa. Yan. Ay, no, kita dengan mambo. Dedication niya nga. Tinarinar kami adu. Ay, di ba ito ba? Tomato na sama. Oh, katan. Hari din. Apa tu bataya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oriano, kinyo na Amerikano sa din ka na sa kama kalilitan na kapitbiya ginawa. Magpamanan yung so kapitya ginawa ang so kadarera yo. Na tadi yung mabagyan na alam mo na mabubuya mamakinig sa iyan kaya rinarinaw. Sa emat apili lang lang ng sena da sa lako sa kita pagrebat. Si Pangalian Saranaw, sa Remanok Ostimban. Ari mo ko na rin ko sabaga na di man sulit to man na kilang ni mga pangkatan nila na gumangpungan so di rami ginamunot ta sulit pagari. Makuran da ko lalang. Mga makastag ko man. Ang dito bayada sa lako ko 3 milan niya. Kadisit ti Amira, apalya din sa nauliran. Sana ulit yan. Sa kate sa pamamakinig niyo sa wassalam. Sana ulit.
ko na idol. Ako di ikaw din. Alian din, nakagadi. Amay sa sampuranan, saling dinidawa ay nasika di rasol, hindi na nasopagre, rao na pasama ginas, kalipuran niya, au may kapumakinag, kapapantag na ay gusto ay Bata sa taginapan. Bata sa taginapan. Libasera. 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 Diba? Nano po ano na kami mo direct ka.
po di kondo. Lagi. Saya po salamat sa aming bubantay.